So, ito na ang ating banana cake with a twist of orange flavor. Kakaiba siya. So, tikman na natin ang ating finished product. Yan. See? Very soft. Yummy. Ang sarap. Grabe. Kakaiba siya. May lasang orange. Try it, guys. Ang sarap. So, this is how I do it. First, meron tayo ditong 5 bananas. So, i-mask lang natin siya using fork. Gaya nito. Yan. So, ito na siya. After this, lalagay naman natin ang kanyang sugar. This is 1.5 cup of sugar. Mix lang natin dyan. Then, after that, we're gonna mix in our egg. 5 eggs. Okay. So, ngayon, gagamit na tayo ng whisk para mas mabilis siyang ma-mix. Yan. So, pag okay na siya, i-add in natin ang ating melted butter. Ito ay siguro mga 1/4 cup. Yan. And then ang ating vanilla extract. 1 teaspoon. Yan. And then, next, ang ating 1/2 cup of orange juice. Fresh yan. Mag-a-add lang ako ng flavor para maiba naman ang aking banana cake. So, mi-mix ko siya dito, ang aking fresh orange juice. Yan. Added flavor para may twist ang ating banana cake. Kakaiba, di ba? So, okay na siya. Set aside ko muna. And then, ang ating flour. 2 cups of flour. And then, imimix ko siya nitong baking soda. And then, ang ating baking powder. 1 tablespoon each. So, i-mix ko lang yan. So, after ko siya ma-mix, i-add in natin dito sa ating butter na banana. So, yan. Add lang natin siya. So, okay na ang ating mixture. Yan. Ito na siya. So, set aside muna natin ang ating mixture dahil gagamit tayo dito ng pan. So, ito ang gagamitin natin pagluto ng ating banana cake. So, i-grease lang natin ito ng butter. Yan, para hindi dumikit mamaya. So, ito na. We're gonna pour in our mixture dito sa ating grease pan. Yan. And then after that, i-cover natin siya. Una natin siya kasi ibang way ang pagluluto natin. So like this. And then i-cover natin siya dito. I'm using a big pan and then mga 1 liter ng tubig. Pinakuluan ko na siya. Dito natin lulutuin ang ating banana cake.
So, ayan. Lagay lang natin siya dyan. And then, lulutuin natin siya for about siguro mga 45 minutes. Yan. Over natin siya. Big fire muna. Mamaya, pag bulog siya, saka natin hihinaan. So, after 40 minutes, i-check natin kung okay na ang ating banana cake. Yan. Mukhang okay na yung side, pero tingnan natin ang middle. Check natin with toothpick. Oh no. Still wet. So, hindi pa luto yung kanyang gitna. So, takpan muna natin. I-steam po another 15 minutes. Yan po. I-check na ulit natin ang ating banana cake. Yan. Wala na siyang water. Dry na siya. Open. Yes! Looks perfect. See? Check, try nga natin kung meron pa siyang. Oh, mukhang. Wow, okay na siya. Hindi na siya wet. Banana cake. Look. See? Soft. Yan. See? Look at my banana cake. So good. Oh, diba? Ang ganda. Ito na ang ating banana cake with a twist of orange flavor. Kakaiba siya. So, tikman na natin ang ating finished product. Yan. See? Very soft. Yummy. Ang sarap. Grabe. Kakaiba siya. May lasang orange. Try it guys. Ang sarap talaga.